period ng halimbawa 1 month pa lang kayong wala tapos meron na siyang bago. Ang landi mo. Oh my God! Wow! Malaki po ang pasasalamat natin sa 82 subscribers at sa 260 plus na followers ng ating Facebook page, Adventures of Pot. Yan, maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta. Walang iwanan. Ayan, sama-sama tayo. Adventures of Pot. Salamat po. God bless po sa inyong lahat. Ngayon ay may bago tayong makakasama sa ating adventure sa Kabarwan. Ito sila. Yeah. Si Andrew at si JR. Si JR, nakita nyo na siya dahil finiture natin siya sa isa nating vlog patungkol sa kanyang buhay. Ako yung umuwi. Oo, siya yung Ako yung umuwi. immigrant sa Canada. Nag-migrate sa Canada pero bumalik ng Pinas. Iba pa rin talaga pagka Pilipinas eh. You know, iba yung atmosphere no. JR, yan. Pero babalik ulit siya doon. Saka yung traditional kasi mas maganda dito. Oh, iba talaga ang saya, ang ganda dito sa Pilipinas. Abangan nyo naman po si Andrew sa kanyang life story soon. Oo. MMK. So ngayon, dahil medyo malapit na tayo, nandito na po tayo sa Damortis. Ang Damortis po, yung yan yung palengke nila diyan. Yan ay kilala sa mga seafoods talaga. Kung gusto nyong may pulis. Kung gusto nyo ng iba't ibang klase ng isda sa murang halaga, dyan po ang patutunguhan ninyo. Kung halimbawa galing kayong Ilocos o biyahe kayong panorte. Pero if money is not an issue, ibig sabihin ay talagang you have the money to spend ng kahit magkanong amount. Dito yung mga nakikita nyo mga stolya. Ayan. Oh, bakit? Kasi sila yung lalapit sa inyo. Actually yung kung bakit mas mahal talaga yung mga stalls dito, yung service nila na sila yung lalapit, pati timbangan nila ilalapit nila sa iyo. Yun ang nagpamahal. Pero kung tayo po ay nagtitipid, doon po tayo sa palengke ng Damortis. Pero kung gusto nyo pa ng talagang sobrang mura, abay, sa Kabarwan lang yan. Kasi yung mga members po natin doon, sila ay Fish Fox. Ang kaso nga lang, kailangan nating i-advance ang ating orders. Kasi pagka daong, parang barko no. Pag dumaong yung bangka nila, napakalaking bangka. Oo, ginaganon lang yun eh. Ay nandun kaagad ang mga buyers nila. Talagang sold out po kaagad yan in a matter of minutes. Pero pag in-advance natin yung order, syempre pwede silang magbukod ng 5 kilo, 10 kilo, yan. So contact nyo lang ako. Pero dapat subscriber kayo ha. Oo, syempre mahirap. Wala akong porsyento dyan, wala akong commission dyan. Subscribe, like and share lang. Ay, tumalsik ang aking laway. Sapat na yon sa akin. Okay, mga ayop. Dahil mayroong 4 na ayop sa loob ng sasakyan ngayon, ay pag-uusapan natin ang ano ang gagawin mo pag nakita mo si X. Okay. So isipin mo, nasa healing period ka. Tipong sinabi sa'yo ng iyong jowa, nag-break kayo kasi wala siyang time, o busy sa work, o busy sa studies, or you're too perfect for me, yung mga tipong ganon, you're masyado kang mabait, o kaya hindi ko kayang suklian yung mga ipinapakita mong pagmamahal, ayun na nga, and so on and so forth na klase ng reasoning.
na mayroon, mapalalaki man yan o mapababae, tapos nakita mo siya, may Kasama. Holding hands. yo, may kasama na, may ka-holding hands pa. Wow! Wow na wow. Ngayon, tatanungin natin yung mga kasama natin sa sakyan. Siyempre, unahin natin si JR kung siya yung nasa sitwasyon na yon. Pero may jowa po si JR. Actually, fiancé o? Fiancé, oo. Halimbawa lang naman, wala pa siyang fiancé. Shoutout po sa kanyang fiancé. Anong pangalan niya, JR? Siya si Kim. Kim. Shoutout kay Kim. Halimbawa lang naman, balik tayo 10 years ago. Ganyan. Ano ang gagawin mo pag nakita mo si X na may kasama at ay, ito pa, may ka-holding hands na iba? Sabihin na natin nag-break lang kayo weeks or 1 month. Yan. Go, JR. Kung nasa healing period pa ako, pastor, pag mga ganyang bagay, syempre magagalit talaga ako. Pero at the same time naman, wala ka ng karapatan para magalit pa. Kasi once na umalis na, hindi na yung babalik. Pero na lang kung napaisip siya na mali yung naging desisyon niya. Pero para sa akin, syempre magagalit ako. Pero hindi yung galit na papakita ko, parang ano lang, kaya nagagalit kasi yung period ng, halimbawa 1 month pa lang kayong wala, tapos meron na siyang bago. Ang landi mo. Yun lang, peace. Napakasakit, Kuya Eli. Aba, kapatid, mali yan, sabi ng ating pinakikinggang si brother. Yun na nga, censored ang pangalan. Ayan. Si Kwan naman, si Andrew naman, paano kung ikaw ang nasa sitwasyon, nakita mo si X, may may kasama at may ka-holding hands na iba? Go, Andrew. Sa oras na yun, siguro kasi adjustment period, hindi mo pa na-accept ba? Wala ka rin magagawa. Kumbaga, mag-hi hello ka na lang, tas daanan mo na lang. Yung tipong tapos na kayo eh. Wala nang karapatan. Wala na. Ganun na lang. Mapapaisip ka na lang, dapat ako ito. Pero hindi. Pero wala na eh. Hindi ako preso. Sorry. Ako preso. Napakasakit. Susuntokin ko yung pader pre. Yan, bro. Magwawala ako ng ikaw. Hindi yan. Ngayon naman, syempre yung tagahawak ng ating camera, hindi ko naman sinasabing na experience si Jay. Halimbawa, na experience lang niya. Babalik tayo mga 5 years ago. Noong panahong, yung ika-4 halimbawa na naging ex ni Jay. O kaya yung ika-5. O Jay, ikaw naman. Sige, ano ang gagawin mo kung ikaw yung nasa sitwasyong nakita mo yung ex mo? May kalaguyo, may kasama na, may ka-holding hands pang iba. Ano ba? Kung yung mga narinig ko kanina is may galit or yun nga adjustment period or yun nga nasa healing period ka, magbo-burst akong yun, galit. Pwedeng sa loob or yun, mamimisikal, pero yun na nga na yung narinig ko kanina, wala naman ako magagawa kasi yun na yun yun na nga yung narinig ko rin kanina na ako dapat yun pero yun na, parang doon ko na lang din i-accept sa sarili ko na okay, baka some other time, ayan, kung sa susunod na habang buhay, ayan, then and then, ayan, pero shout out sa'yo. Pero yun nga, nasa adjustment period, tas biglang ganun, usually magagalit, pero yung galit na yun parang tanggapin mo na lang, then eventually, hi, hello, yan, kamusta kayo? Pero kapag walang imik, at least ginawa mo yung part mo na kinamusta mo rin sila, nakipagkaway ka pa sa kanila. Yun lang naman po. May kulang.
Ano naman yung kulang mo? Nakukulangan. Ano. May kulang daw, may kulang. Kulang poster, di ba? Kulang, may kulang. Oh my gosh. Ano Say kayang it. kulang yan? Say it. Suntukin mo pa din. Suntukin mo pa Ay, din. ayun. Hindi. Yun lang talaga. Yun lang naman po. Guys, yung pader ng barbershop, hindi siya pader, kahoy lang yun. Huwag nyo susuntokin ha. Mababasag yun. Mag-crack yun. Patay tayo dyan. Okay. Tapos, dahil narinig nyo sila, tanungin natin yung mga kabataan doon sa Kabarwan kung sila naman yung nasa ganung sitwasyon. Okay? Bakit? Ako gusto nyo rin ba tanungin? Opo. Hindi ko pa na-try. Kasi single ako ever since. Oh. Ayos ah. Single tayo since birth. Ano ba yan? Hindi ako makapag-isip ko, nagdadrive ako. No? Pero kidding aside mga kapatid, kung ako yung nasa sitwasyon, ang gagawin ko, sasabihan ko sila ng ganitong malaalamat na salita. Ito yun. Iko-quote ko. Quote! Mga kapatid, tanggapin nyo na si Lord. Magbago na kayo. Kasi ang ginagawa nyo mali. Tapos babasahan natin ang Biblia. Tapos kung ano-ano pa. Napaka-bitter naman natin. Hindi lahat na para makonsensya. Hindi natin, Hindi na natin para makonsensya. hindi natin kukonsensyahin yung mga... hindi ganon. Siyempre kung ako yan ay isasama natin sila sa vlogging experience. Gagawa tayo ng bagong topic. Ano yung feeling? Mga ganun-ganun ba? Para naman enjoy, enjoy. Ako po kasi yung isang tipo ng taong matagal magalit. Mahaba po yung aking pasensya. At kung nakikita kong sumasaya ang isang tao sa feeling ng iba, aba, God bless you. Walang bitterness. Oo. Hanggat maaari ay isasama natin sila sa panalangin. Yes. Kasi sabi nga ng ating Panginoong Hesukristo, love your enemies and pray for them. Yo. Siyempre pagka kagalit mo kasi yung taong yan, nakukonsider siyang enemy. Enemy of your comfort zone. Enemy of your emotion. Enemy of your happiness. Kaya, totoo nga at napakagandang sinabi ng ating Panginoong ipanalangin natin sila. Okay, sa mga nakipag-break naman dyan, yung mga fresh na fresh pa, huwag kayong mag-regret. Number 1 yon. Paano po na hindi ka mag-regret? Maging thankful ka dun sa experience na naranasan mo sa Kanya. Kasi dahil naging part siya ng buhay mo, nag-grow ka rin bilang tao. Aminin mo sa sarili mo, nung nag-break kayo ng jowa mo, marami kang na-realize. Yung. Character development yan. Yes. Matindi yan. O hindi ba, nag-improve ka bilang tao. At bilang yung taong yun, yung jowa mo na nakipag-break, na nakita mong may ka-holding hand sa iba, galit ka, tulad ng mga narinig mo, pero nagtimpi ka. Kinontrol mo yung anger mo. Uy, anger management yon. Diba? Character development na naman yun. Nag-improve ka na naman. Kaya pasalamatan natin yung mga taong nagbibigay ng sakit ng ulo, sakit ng katawan, sakit ng puso sa atin. Kasi dyan tayo lumalakas. Sabi nga nila is, no pain, No gain. no gain. Ayan. Kaya yun, mga kayop ha, ipag-pray natin sila, maging masaya tayo para sa kanila. Tignan natin yung mga positibong na itulong sa atin. Huwag tayong mag-focus sa negative. Maging optimistic tayo sa buhay. Ayan pa. Tapos mag-focus tayo sa ibang mga bagay tulad ng vlogging. Oo. Kung gusto nyo talaga, mag-pastor na rin kayo. Full-time ministry o kaya sa work o kaya sa studies. So, lahat naman ay darating sa takdang panahon. Pero ang pinaka-importante sa lahat, mga kapatid, do not look for the right person. Be the right person. Okay ba, kayop?
Yan. I Sige. like it, I like it. Abangan nyo yung mga sasabihin ng mga kabataan naman. Okay? Medyo seryoso kasi pagdating sa akin eh. Yung mga kwan lang naman, mga pwede pa nating itawa. Okay mga kaayop, at ganap na alas 9 na po. Magkakaroon tayo ng blessing bago ang ating church service. Kasi lilipat na tayo sa ating newly built church. Though hindi pa siya tapos, nilipat na kasi yung kontador doon, kaya nandoon na yung ating kuryente. So shout out to our Korean donors, to the Korean church who are consistently supporting the Kabarwan Methodist Church. God bless you always, especially to Pastor Lee and their family, and to Bishop Jin, if I am not mistaken. Please correct me if I am wrong, Bishop. Thank you very much for your support. And to the people of Kabarwan, to the people of Pangasinan, and to you subscribers as well. Thank you very much. God bless you all. Boom! Hello, at katatapos naming kumain mga hayop. Ngayon, itutuloy natin ang tanungan session. Tatanungin natin itong mga ito. Hi! Aray! Nako, tinamaan ng electric fan si Ate Tessie. Hello po. Shout out. Si Laika, shout out Laika. May gusto kang batiin? Yung pinsan mo. Ang ating tanong buhat pa kanina sa sasakyan ay, kung nakita mo si X, ano ang gagawin mo? May ka-holding hands si X. Unahin natin si Sheila. Sasabunutan kang babae pa. Ano ba yung basta? Sasapunutan. Napakabigat na... Hindi. Tarot lang basta. Ano yung totoo? Pagbibigyan ko na. Ay, pagbibigyan mo na lang. Giveaway Kasi sabi nga nila, kung mahal mo, magparaya ka. Napakabuti namang puso ito. Yun, suntokin ng pader. Ayan, ito naman. Si Marian. Si Marian po yung nagbigay ng isa sa napakagandang tip natin last Sunday. Ngayon naman, halimbawa Marian, nasa recovery period ka pa lang, yung 1 week, 2 weeks pa lang kayong nag-break. Kasi sabi niya, busy siya or you're too perfect for him. O kaya naman ay mag-aaral muna siya, ganito, ganyan. Tapos nakita mo, halimbawa sa Agoo Plaza, mayroong kasama, may ka-holding hands. Oh! Ang mahirap, kapwa niya. Kapwa Ang niya. gagawin mo? Kapwa niya. Lalaki. Ay, lalaki, gano'n? Hindi, babae. Hindi, Pastor. Siyempre, pag alam mo na mag-handle ng sarili mo, dapat self-control. Dapat, lapitan mo sila, tapos tanungin mo yung naka-relasyon mo. Mag-usap kayo, mong sabihin yung kailangan ng closure kung talagang maliwanagan ba yung pag-break namin para hindi naman ako yung kawawa sa ganun lang, mag-usap. Tapos, basta self-control. Kung doon sa masaya, hayaan mo na. Wow, napakaganda talaga. Basta si Marian, basta jowa. Magtanong kay Marian. Yung isa, bakit tumakbo yung isa? Ay, hindi. Hindi pwede yung kasal na. Hindi pwede yung may asawa na. Si Banang. Let's hear from Banang. Banang, pag nakita mo si X, may ka-holding hands na iba, anong gagawin mo? Lalagyan ng pampers. Yun nga, Pastor. Sabi nga nila, nadadaan naman yun sa tamang usapan. Bakit hindi natin daanin sa tamang usapan? Hindi yung wala pang isang 1 week, nakahanap na lang iba. Yung dadaanin sa usapan. Yun po ang mga gagawin ng mga tinanong natin pag nakita si X. Paano kung ikaw, kaayop, nakita mo si X mo, may ka-holding hands na iba? Yung sagot mo,
i-send mo through the comment section. So mga kaayop, at tinabot na po tayo ng gabi sa ating destino. Marami tayong kasamang mga kabataan. Nagkaroon po kasi tayo ng seryosong diskusyon sa mga bagay-bagay. Pero may mga pahabol po tayo sa ating tanong kanina. Ano ang gagawin mo kapag nakita mo si ex na may ka-holding hands? Tuloy natin mga kaayop. At ang magbibigay ang isa sa mga veterana sa pag-ibig. Sa ka palang veterana, ano eh. Ang TikTok lady ng Kabarwan. Si Melissa. Kakatapos lang po ng kanyang 18th birthday. Eh! Ano ang gagawin mo, Melissa? Pagka halimbawa, nag-break kayo ng jowa mo for a week. Hindi, nag-break kayo ng jowa mo kasi ang sabi, busy sa school, magfo-focus muna sa mga bagay-bagay, ayaw ni mami at daddy, wala daw kasing pang-load, ulilipat daw ng ibang bayan. Tapos after few weeks, nakita mo, merong ka-holding hands na iba. Anong gagawin mo? Dapat sasabihin ko. Alam mo, hugot ka. Para sa akin, tanggapin na lang. Kasi kung doon niya nakita yung effort ng ibang babae or sa akin, tanggapin na lang natin kasi kung saan siya sasaya, doon na lang din tayo sasaya. Yan lang. Wow! Ang ayos! Parang kanina, suntukan sa pader yung naririnig natin. Last but not the least, Ang Rizal ng Kabarwan. eto na, abangan nyo. Si Carl! Hey! Anong gagawin mo, Carl, kung nakita mo si ex na may ka-holding hands na iba? I will very, very happy! Hindi, ano lang. Congratulations! Pakatatag. Siyempre, masakit pa rin. Siyempre, meron kayong pinagsamahan, mahirap din naman nakalimutan. Yun. Pero sa akin din naman, kahit masakit, ipilitin ko na lang kasi yun nga sabi ni Melissa, kung saan siya sasaya, doon na siya. Wala kang pinapatamaan, Carl. Wala na, pastor! Matagal na. Ayan po, sana nag-enjoy kayo mga kaayop sa ating Sunday vlog. At kung bago ka pa lang po sa ating channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click din ang notification bell para lagi kang updated sa mga adventures natin. Once again, Kaayop Adventures of Pot, signing out. Babayu! Pastor, may isang pastor! May habol pa! Saan yun eh? Ay, bawal po yung married. Bawal ang married. Babayu! Bye! Kaayop!